Hello, magandang buhay. Ito po si Kagawad Perla Adea. Bumabati sa lahat po ng mga attendees ng recognition ng nag-attend po at nag-aral ng hair and makeup. Binabati ko nga pala po ang IVFC na amin pong kapartner ng Barangay Kaligayahan na si Edward Adepa, na isa po sa pinakamasipag ay puno ng IVFC na una ho ay sa feeding program, nagtulong na rin po siya sa ating Barangay Kaligayahan, at ngayon naman po, ito lang po ay recognition ng hair and makeup para po sa livelihood. Kasi po ako po ang chairman ng livelihood program at napaka-masidiyo ang naisin ni Edward na siya ay tumulong para sa ating mga taga-barangay. Ganun din po, kasama rin po niya dito si Cesar Tamayo, at syempre po ang mga pagbati po ito, pinamumunuan po syempre ng ating napakasipag at puting barangay captain na si Freddy Rojas. Kaya po tulong-tulong po tayo, pati po ang council ng Barangay Kaligayahan ay bumabati at nagpapasalamat sa magandang pagkakataon ito na nagkaroon ng recognition, at ito po ay pagbati at pag-recognize sa mga attendees ng workshop for hair and makeup. Siyempre po, nais po natin na pasalamatan ang lahat ng mga participants na pumunta. Ito po ay simula pa lamang, at marami po pong darating na maaaring mag-enhance pa rin ng mga inyong matututunan. Sa future, maaari pa kayong makapasa sa in situ at pwede pa rin kayo magkaroon ng magandang buhay. Halimbawa, pupunta sa ibang bansa, at meron kayong in situ, may kayo ay nakapasa sa in situ. At tuloy-tuloy ito, hindi lang simula lang ito. Kasi walang katapusan naman ang pag-aaral sa atin. Good luck.